It's a brand new week and we have brand new issues and stories to discuss. Kasama dyan yung proposal to ban private vehicles sa EDSA. Live streaming first before going on air in GMA News TV. I'm Richard Haydarian. In behalf of Atom Araulio, stand with us, stand for truth. Sa gitna ng African swine fever scare, nagbudal fight sa Guagua, Pampanga. Parang daw nila ito to prove that it is safe to eat pork. Godwin Ije reports. May handaan sa public market ng Guagua sa Pampanga. Pero hindi ito pagdiriwang, kundi protesta ng mahigit 80 meat vendors rito. Kasabay ng budol fight ang meat holiday ng mga nagtitinda ng baboy. Naglabas kasi ng kautosan ng munisipyo na kukumpiskahin ngayong araw ang mga karneng baboy na walang sertifikasyon galing sa kanila. Kasabay ito ng sunod-sunod na paglutang ng mga nangamatay na baboy at ang kumpirmasyong nakapasok na sa bansa ang African swine fever. Gusto namin patunayan sa buong mundo na yung mga tinitinda namin baboy na magkakasama dito, ng mga vendor ng baboy, ay walang sakit at kaming mismo ay kumain at yung mga ibang mga tao rito. Bilang local chief executive, no? gusto namin lahat ng mga binebenta namin dito sa munisipyo ng Guagua, no? Above par. Ibig sabihin, yung mga kinakatay na baboy, dapat dadaan ng ano yan, dadaan ng slaughterhouse. Kung ayaw nila yung slaughterhouse namin dito, kailangan makaibang slaughterhouse na duly accredited ng NMIS. Mahigit 10 taon na raw mula nang maitayo ang slaughterhouse, pero hindi ito ginagamit ng mga nagtitinda ng karne sa Guagua. Ang nagiging problema po namin dito, yung slaughterhouse na gustong ipagamit sa amin. Ayaw namin yung matadero doon dahil bukod na sa malayo, tapos hindi pa kombinyente yung mga nagkakatay doon. Ito po yung hirap na pagkatay. Mm-hmm. Kasi po yung mga baboy na yan, diyan dapat kumain yan. Pag gumara yan, marami na kami, doon kami madidelay ko. Eh yung sinasabi yung pagsabay-sabay na kami. Parang maliit. Ilan yung pinapatay na baboy dito? Pinapatay ka ng 100 baboy. Balita ka siya rito. Wala naman daw nakikitang problema ang meat inspector ng munisipyo sa pasilidad. Sila lang po nagsasabi niya, talagang ganyan proseso talaga yung slaughter namin. Nasa kanila po kasi yun . Wala naman po sa amin yun . Ayaw nila subukan na magkatay dito. Mayroon naman daw slaughterhouse na malapit sa palengke. Problema, ipinasara ito ng Department of Environment and Natural Resources o DENR nito lamang Pebrero. Wala kasi itong Environmental Certificate Compliance o ECC. Ang tubig at dumi na nanggagaling rito, diretso daw kasi sa ilog ng Guagua. Ayun pong kinuan namin yung sabi nilang direct discharge sa Guagua River. Nagpagawa na po kami ng kuan, hindi na po nagdi-discharge. Bago February 14 po. Kaya lang po, hindi natuloy dahil nga sinara. Ito po, ang plano namin dito, water treatment facilities na. Para po, bago ma-discharge sa Pampanga, sa Guagua River, malinis na po. Pero hindi kumbinsido ang munisipyo. Nakita mo naman yung palengke namin, nag-clearing nga kami. Paano kakasya ang water treatment? Bakit hindi alam ang water treatment facilities? Definitely, I will not open that. Ang plan ng NGO, they have to follow na lahat ng mga kinakatay na baboy dapat dadaan ng slaughterhouse namin. Pag hindi dumaan, wala yan. Consider dyan as hot meat. Higit sa kabuhayan, kalusugan at kapakanan ng karamihan dapat ang isinasaalang-alang sa anumang pagkakataon. Mula dito sa Guagua, Pampanga, I'm Godwin Ije, and I stand for truth. Tatay na, nanay pa, meet the super dad who does everything for his kids, including dressmaking. MJ Jeronimo has the story. Nakita ko yung tuwang-tuwa siyang nag-iikot dito habang sinusukat yung gown. Yun yung price na walang bayad na wow, ang sarap pala ng pakiramdam.
kaya mo palang ipantahi yung anak mo. Dito sa Angeles, Pampanga, isang tatay ang nananahin ng gowns ng kanyang mga anak. And lahat ng skills sa kanyang pananahin, natutunan niya all by himself. This is Greg Masin, a 44-year-old public school teacher and a super dad for his daughters. Nung pumasok ako sa public school, in-offer yung dressmaking. Nung makabuo ako ng pajama pattern, medyo nagising yung interest ko. Ang anak niyang si Tony, ginawa niya ng dress noon for one of her programs in school. Meron po kaming program sa school na kailangan ko pong maging bell. Wala po akong mahanap na bell na pwedeng i-rent. So sabi ko, try niya po na gawan ako. Mula daw noon, iba't ibang dresses and gowns na ang ginawa ni Greg for his daughters. Isa sa mga gowns na ginawa niya ay ito. So sinuot to ng kanyang anak sa kanilang JS prom and nanalo pa siya bilang Queen of the Night. Nafe-feel ko na mayabang ako. Hindi naman po mayabang na maganda yung suot ko. Parang mayabang po ako kasi like, daddy ko gumawa nito. Hindi lang ang mga anak ni Greg ang ginawa niya ng damit. Nagmo-model-model rin po ako kapag sinusuot ko po itong gown. Marami ang na-amaze sa ginagawa ni Greg for his daughters, lalo na nang mag-viral ang tweet ni Tony about his dad's gown sewing skills, since sewing is traditionally a woman's job. Noong unang panahon kasi, talagang ang norms natin at saka values natin, meron talagang mga trabahong panglalaki, gawaing panglalaki at gawaing pambabae. Pananahe, binigay sa mga kababaihan, malaya dapat ang isang babae at lalaki na pumunta sa kahit anong gawain. Basta't hindi ikasasama ng lipunan. 11 years nang nagtatrabaho ang misis ni Greg sa Abu Dhabi. Batang-bata pa si Tony noon at si Greg na nga ang tumayong natay o yung nanay na tatay pa. He did his best para hindi namin ma-feel na wala si mommy. Gigisingin niya kami sa umaga, ganun, iipitan niya po kami. Pinakamahirap din dahil gampanan mo yung papel ng pagiging nanay at tatay. Imagine, nanay at tatay ka, minsan malambot ka, minsan matigas ka. Hindi mo na alam minsan kung nasaan ka. Basta, yun na lang ang magiging papel mo kung ano yung tawag nung panahon nung oras na yun. At sa lahat nga ng oras, nariyan si Greg para kina Tony. Sobrang thankful po ako na siya yung tatay ko. Kung papapiliin man po ako, siya pa din ulit-ulit. Kung kailangang manahi pa ako ng manahi ng damit, mananahi pa ako. As a parent, you can really do anything for your child, even if that means breaking gender stereotypes and social norms. I'm MJ Jeronimo, and we stand for truth. Twin pride ang hatid ng isang kambal from Bulacan. Nag-top kasi sila in their respective board examinations. Kilalanin natin sila through the report of Anthony Esquera. Ipinanganak na kambal sina Jose Gabriel at Jose Rafael, 21 years old. At ngayon, sila'y hinahangaan ng marami dahil sa kanilang kambal na tagumpay. Ako si Jose Gabriel M. de los Santos. Ako yung nag-top 6 nitong nakaraang word exam para sa electrical engineers. I'm Rafael de los Santos, kakambal niya. Ako naman yung nag-top 8 from last year's November nursing licensure exam. Dahil kambal sila, A and B ang kanilang mga palayaw. Binisita ko sila sa kanilang hometown para malaman kung ano ang kanilang sekreto. 2 weeks ago nang lumabas yung board exam results ni Jose Gabriel, kaya naman this Sunday, nag-organize yung parents nila ng isang get-together to celebrate the success ng kambal. Laking pasalamat ng family and friends nila A and B sa kanilang tagumpay na natamasa. Kaya kahit na malakas ang ulan, nag-celebrate ang kanilang angkan. Binother ko sila ng konti from their celebration para makausap sila at pinapakita nila sa akin yung napakarami nilang medals at yung mga pictures nila nung bata pa sila. Ever since nursery, kinder, lagi taon laga kaming magka-classmate. Nagkahiwalay lang kami nung college talaga kasi magkaibang universities and courses talaga. Mas okay sa akin yung lagi kami magkasama, kambal kami. Kasi kahit saan kami magpunta, may kasama kami. At least, kamay-karamay ka sa mga gagawin mo. Kahit na nagkahiwalay sa piniling paaralan at career, mas naging close daw sila sa isa't isa. Ang kanilang mga magulang, proud na proud sa kanila at hindi sukat akalain ang dating premature babies ay magiging successful fighters.
Nung time kasi na yon, nag-work ako sa Makati. Tapos so medyo tagtag ako, nag-uuwian din ako sa Bulacan, from Makati to Bulacan. Nagpa-check up ako kinalunisan. Pagdating ko sa doktor, hindi na niya ako pinauwi dahil manganganak ng araw ako. Doon lang din daw nalaman ni Elizabeth na kambal ang kanyang dinadala. Gulat na gulat ako kasi alam ko, noon pa lang tumungtong yung ikapitong buwan eh. Kapapa-ultrasound ko pa lang noon kasi nagulat nga yung doktor, bakit ang laki-laki daw ng tiyan ko, 7 month pa lang ako. Ako, na-surprise din ako na kambal dahil hindi naman expected dami na kambal yung magiging baby namin. Noong mga bata pa, madalas daw silang napagpapalit. So meron silang tag na baby A, baby B. Hindi namin tinatanggal sa kuna yon. Kung saan mo kinuha yung baby, let's say si A, kinuha mo siya doon sa pwesto niya, doon mo rin siya ibabalik. Kasi pag magkakapalit eh. Ngayon, hindi ka na malilito sa kanila dahil malaki na ang pagkakaiba nila, hindi lang sa itsura, ganun na rin sa tinatahak na landas sa buhay. Si A, pinag-aagawan ng iba't ibang kumpanya. Si B naman, working as a nurse na pero gusto niyang mag-medicine. Ang kanilang pagsisikap is worth it, di ba? Kung meron kang pinagsikapan, meron kang mararating. Yun lang yun eh. Sobrang saya namin. Walang words na makakapag-explain. Napakasaya namin. Mabait sila. Matalino. Tapos successful pa. Wala na talaga kaming mahihiling. Para sa kambal, gagamitin nila ang tagumpay na natamasa bilang inspirasyon para magsumikap pa, habang ang kanilang pamilya ay nakaalalay sa kanila. Mula dito sa Malolos, Bulacan, I'm Anthony Esguerra and we stand for truth! May solusyon pa kaya sa EDSA traffic? Ayon sa isang congressman, we should ban all private vehicles during rush hour. It's just another manic Monday dahil sa traffic. Kaya dapat na nga bang i-ban ang mga pribadong sasakyan sa EDSA kapag rush hour? Gusto ni Caloocan City Congressman Edgar Erice na bawasan ang mga pribadong sasakyan from 6 to 9 a.m./p.m. during weekdays. According to Representative Erice, around 300,000 private vehicles pass through EDSA every day while only around 8,000 buses do. Kaya naisip niyang bigyan ng priority ang mga kakaunting bus na mas maraming naisasakay. This way, ma-encourage ang mga tao na mag-commute. God willing, December, smooth sailing na. You don't have to worry about traffic. Cubao and Makati is just about 5 minutes. Matatandaang ipinangako ni Pangulong Duterte ang biyahe mula Cubao hanggang Makati maging 5 minutes na lang. Napabuo dulo siya ng isang grupo, ang Task Force CUBMA. Sabi ng Congressman Erice na temporary but immediate solution lang ito sa matinding traffic sa EDSA. So how about yung mga may-ari ng private vehicles? He proposes 4 options. Leave before 6 a.m., use alternative routes, ride the buses or pass by EDSA after rush hour. The MMDA welcomed Erice's proposal but said dapat pag-aralan ito ng mabuti. Simula pa lang ng linggo at parang ang dami pa tayong pwedeng pag-usapan, kaya catch us tomorrow. On behalf of Atom Aralio, I'm Richard Hidarian, and together with Joy Spring, stand with us, stand for truth.